Hindi mama yan. Si 30 na. So, hi guys! Welcome back to my channel. So, dito naman tayo sa aking kwarto. And kakatapos ko lang mag-workout. At medyo ayun na rin yung ibang pawis. Woo! Gusto nyo makita the improvement of... Hindi. Share ko lang. Bakit? Sharing is caring, diba? So, wait. Wait lang Bilisan lang to, Oh! So, hindi yun yung balak kong i-video for today. Ang balak kong i-video for today is this. Itong dumating na order from Lazada. Yan. So, hindi ko alam bakit bukas to. And ayan siya. Hindi nyo malaman. Abangan nyo mamaya. So, balikan ko kayo after ko maligo. Guys, I'm back na fresh na fresh. So, yung feeling naman hindi dapat ako titingin pero hindi ako hindi talaga alam. So, ito na nga siya guys. This must be a quick video. So, mag-vlog siya. Sige natin na dito. Kung saan siya mismo nakita. Sealed naman siya. Okay naman siya. Sana, okay talaga siya. Kung walang sira, gano'n. Kasi baka another refund na naman yung textual. Ay. Pero safe ha, naka-bubble wrap. Ayun yung gusto natin order. Yung alam natin safe ang ating order. Kung wala kami scissors. So, hindi maling sa mga ingay, mga ito tayo sa natin yan. So, I have this my own scissors. Ayan, yung pangalan yan. That's it! Nandahal, bago gusto sa So, pares na dito. Kapit na pangalawa na kabuhat sa kaso dito. Siya, nakakayo. Na-invento lang yan yun. Na-invento lang yan yun. Safe is safe. Kaya na May maso talaga na yun. Oh my God! Ang ganda! Wow, mayaman. Ayan, nakapos yung drawer. Ayan. So cute. Ang daya mo. Hindi ko sira. Ayun. May card. Na akong gamitin siya, guys. Balik na bagot. Ingat na ingat. Whoop! Ang ganda niya. Nakakainis. Sobra. Nalaglag. So, ayun. Ang umikat na drawer. Dahil, sorry. Okay, ang ganda. Dahil. Tapos pag inutin mo kung andun na talaga yung mga bro. Excited na ako. Ayusin ko lang siya, babalikan ko kayo. So guys, ayun na siya. Naka-set up na siya dyan. So far, ayan palang laman ng 3 drawer. Itong aking cotton pads, square pads. And yung aking blending sponge din. And yung mga brushes, safe na sila. So clean, so good. Oh my God. So far, ayan sila. Yan. My goodness! Gusto ko lang naman siyang i-share sa inyo, diba? So, siguro dagdagan na lang natin ng another content itong vlog na to, itong video na to. Siguro, sa bahala na, hindi mo na ako mag-e-end. So, sana guys nagustuhan nyo yung sharing is caring pa. Yan, tapos ang ganda niya sobro. Lakas mo ka alam mo yung tapos ang ganda niya tignan. Hindi na siya diba nakaraan kong video ang gulo nila, ang kalat. Hindi na, ang ganda na yung tignan. So yun muna guys for now. Siguro hindi muna ako mag-outro. So siguro balikan ko na lang ulit kayo. Guys, ito na nga yung another natin. Natatawa ako kasi wala na pala niya, hindi ko siya pinapansin. Tapos pinasama ko siya sa papay niya kasi umihi. And mamay daw. Lang ba ako matawa ako. So, hindi natin siya papansinin na. So, ito yung prank natin. So, first prank. Baka mamay to, besh.
Hi, Kaka. Kaka! Eh, kung ginigigil dito. Kain ikaw, third? Ha? Food? Third? Food? Dito, third, oh. Bawal na. Wow, my food. Kain ng food. No, food. No. Bawal sa 30 ah. Sige. Ang laway nito. Bakit? Nalaglag si mama yun. Ito, di mo, di ba babay tayong jogging na? Pa tayo bitaw. Bye! Ito kaming jogging. Para sama ni mama eh. Ano na, third? Bye! No, no. Call mo mama eh. Bye! Nakatalaro. Pwede lang ni 30 daw. Sana mama eh. Hindi na lab yan. 30 lang. Diba third? May food tayo, diba? Ay, di na lab ni mama niya. Di na lab ni mama yan. Si 30 na lab ko. Lab ni 30, lab. Di na lab ni mama yan. Wah. Nasumbong mami na, Diyos! Hi guys, hi guys ka. Say mo hi guys. Hi guys ka. Hi guys. Love ikaw ni mamay mo. Kiss mo dito. Kiss mo. Love you. Okay, lukad mo. Hi guys. Ikaw nga. Hi guys. Wow. Chubby? Uy, oh. Hindi ko pinansin ni mamay. Pause ko na saan. Diba? Opo. Bisa mo na si Tiger. So, ayun na guys. Nahitawa na din namin niya. So, ayun na baby namin. Love ikaw? Love ni mamay, diba? Kiss mo si mamay dali. Dito, kiss mo si Vlog mamay. na naman yan. Kiss mo si mamay dali. Oh, love you. Oh, look ka dali dali. Say mo na hi guys. Say mo na. So guys, may video na ako kay Ben. So if you like this video, just click the thumbs up below. And if you haven't subscribed yet, subscribe for more. Share this video to friends, family, and friends. Bye guys. Lagi naman ako. Bye guys. Bye. Like this.
Yay!